One, two, three, 3, 2, 1. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. My name is Jura Tempest from Valenzuela City. Vlog is my trip. Even though I am a shy person, and subscribe my YouTube channel. I promise keep you happiness, good vibes, and entertainment. So guys, ngayon mag-unboxing tayo ng new character at new content ng Otherworlder. Tama naman ako. Otherworlder na si Shuna. So I'm sure iba dyan excited na makakita. At itong figure to, ngayon lang ako nakakita ng ganitong figure. Kasi yung sinerch ko siya doon sa my Japan. Parang ito lang yung parang unang release na character na si Shuna. So guys, I'm sure iba dyan na mga fanatic ng Otherworlder excited na makita to. So guys, open na natin and i-review na rin natin siya. So guys, na-open ko na siya. Itong character ito, fresh from Japan and gawang Bandai at na-release lang to ngayong July 2021. Tapos yung itong Otherworlder na si Shuna, Volume 6 to, Volume 6. So guys, nakikita nyo naman, napakaganda. Grabe. Feeling ko, parang hindi ko sure itong movie na to kasama siya dun sa ano, That I Got Reincarnated. Hindi, baka hindi siya kasama dun sa That I Got Reincarnated. Baka mag-iba din to kasi feeling ko pagkapares sila nun eh. Parang pares naman sila. O feeling ko lang magkasama sila kasi parang feeling. Ay hindi ko kasi parang kasama dun siya sa yung That I Got Reincarnated as a Slim. I'm not sure kung kasama tong character to o pares lang tong Otherworlder. So anyway, basta re-review natin yung Otherworlder na si Shuna. So guys, na-open ko na at excited na rin ako makita itong character na to. Cut na natin. Oh, yan guys, na-cut na natin. Tapos review natin. Wow, ang ganda. Pink na pink. So yan guys, na-open na natin. Tapos ang ganda nito for sure. Excited ako. Tapos guys, tingnan nyo to guys. Tapos dito guys, ang kulit. May butas. Sa tuwa lang ako. Ngayon ako nakita ng ganito may butas. Kala ko yung mga ano lang. Tapos kunin na natin si Shuna. Dahan-dahan na ba? Masira si Shuna. Tapos guys, si Shuna from this action figure, kuwang-kuha niya dito yung mukha. Kuwang-kuha niya, napakaganda. Tapos yung kulay. Tapos yung pagkagawa sa kanya. So guys, i-relate natin to. So guys, yan, nakapit ko na. Yan. So guys, ikot ka. So hello guys. As you can see guys, si Otherworlder na si Shuna. Yung figure nyo dito, kuwang-kuha, kulay pa lang. Tapos i-relate ko siya dito. Yung sungay niya, napakaganda. Yung kulay, pagkagawa sa kanya, napakaganda. Tapos, kaso meron lang ako napansin na parang di maganda doon. Parang ribbon niya dito. Parang may glue na parang sumabit. Hindi ko sure kung ano to. Ito guys, oh. So guys, i-relate natin siya. Para sa akin, yung kulay ng damit niya napakaganda. Yung buhok, perfect. Pagkagawa sa kanya, Shuna. From Otherworlder, maganda pagkagubil sa kanya. Simple lang skin to, height niya parang nasa mga 5 inch lang siya. Parang ganun. So guys, i-relate ko siya para sa akin is 9. Bebebebeng. Why 9? Natuwa ako sa kanya, nagagandaan ako. Kasi makita ko parang hindi meron ng kulay dito na parang dumi. So guys, para makita nyo rin siya at mapansin nyo rin yung kagandahan ni Shuna, kindly watch a small clip for this action figure. Bebebebeng!
So hello guys, I'm Shuna. Napanood nyo naman yung small clip ni Shuna. Sabi ko nga sa inyo, napakaganda. Simple lang siya. Parang mahinhin na dalaga ng Pilipina. Yeah. So guys, ngayon mag-thanks na. I want to say thank you to everyone to subscribe my YouTube channel, sa mga nag-share dyan, at sa mga tumutulong sa akin dyan. Thank you. At sa mga mahilig dyan sa Otherworlder, kindly support me yung content. Pakishare naman sa mga fanatic dyan. Kasi ito yung parang una kong action figure na nireview na Otherworlder. And I'm not sure kung pareho siya dun sa that I got Reincarnated as a stream. I'm not sure kung same sila from the Otherworlder. I think parang pareho sila. Di ko lang sure. Sorry guys. Sorry guys. Di ko kasi na-search at na-check. So anyway guys, please support my Otherworlder new action figure na nireview natin. Sa mga fanatic dyan, please support. So anyway guys, I hope you enjoy watching my new vlog, and don't forget to hit like and share and subscribe my YouTube channel to social media and click the bell button to be always update to my YouTube channel. See you to my next vlog and stay safe everyone. Bye.